Good morning! Narinig ko na si Bagrat kanina. Sana kaya? Walang ginaw pa rin dito sa ano? Sa punkan, sa probinsya. Tahimik ng bahay kapag sila mama lang. Dito. Ayan. Pero ang sarap kasi maririnig mo mga ibon. Sino kaya si Shane? Narinig ko na kanina yun eh. O, diba? Imagine niyo pag sila mama lang nandito sa ano, sa bahay. Sobrang tahimik. Dami na namang manok ni Papa. Kahapon, naka-4 na ano yung mga aso. Napatay nila. Grabe. Lumalagotok talaga yung mga, mga buto. Ang manok. So, last day. Ayan. Uwi na kami maya-maya. Siguro. Paka-lunch. Ayan. Di naka... Uy, ano yun ah? Gulay yun ah. Ay. Hindi dumon dito. Di na kasi kami... Bumaba kahapon ng bayan, gawa ng sabi ni Nene, sayang sa gaste. Ganun din naman nadadaanan yung school ng mga bata. Daan na lang tayo. Ngayon nga, bago umuwi para magbayad ng tuition nito. Ingay-ingay mo? Ha? Lalaba pala si mama. Ba't na nandito yung mantika, may? Ba't nandito yung mantika? Tulog. Sobrang labig dito, pati mantika na natutulog. Ayan, maganda lang tayo magkape. Holistic coffee. Ito ang hindi ko masyadong bet guys, yung hazelnut. Pero sa mga mga mahilig sa chocolate, magustuhan nyo to. I mean sa hazelnut mismo. May nutty flavor kasi siya na aftertaste na ganun. Pero masarap siya para sa iba. Pero, not for me. So, ang gusto ko lang itong mocha latte tsaka French vanilla. So, dahil mocha latte ako, meron pa ako ditong kasi, tira. Hinati ko lang siya kasi, ayan. Inaano ko dito. Sinasabay ko sa Greatest Choco Coffee Mix. Ano labi natin ngayon, me? Ano ba yan, be? Kagabi, sarap nung namin. Naubos ata eh, sabi. Yung sardinas. Ubos, natira ka pa. Sabaw. Ang sarap nung nagsabaw si mama ng sardinas, di ba? Sa sa puro pagulong. Sigarilyas. Ayun, ubos. Parami kain. Kaya kailangan na rin natin umuwi, guys. Kasi pag nandito talaga sa probinsya, yan. Si mama, prepare ng pagkain. Ang sarap sa mali. Yung basura. Tama pala. Kala ko basura nalagay ito. Yan. Siyempre, pag dito kami sa probinsya, yan, si mama, kakain pa lang ng lunch, may merienda ng piniprepare. Saan ikaw galing? What's that? What's that? Uy! Flower. Macy? Macy the flower? Shiny? Patingin ako. Flower. Uy, Bagrat. Wala mong amoy yun eh. Ba't may naamoy? Maloka. Achoo! Achoo! Shiny. Grabe, abuso ng batang ito eh. Huh? Wala nga. Pinisat ko na sa ilong mo.
Walang amoy yan. Oh no! ala. Lagot, nasira. Ala. Nasira na. Check. Chini. Chini. Ay. Marap ka, marap ka. Oh no! No. Wala na, sinira na. Shane, tingin ka. Wala ito. Wala talaga. Iwan ka na. Ayaw nakapaa. Iwan na kasi parehas kayo eh. Mga nakapaa. Bye parents! Ingat. Sinta lang. Ang daming mga utaw ngayon dun sa plaza kasi may pamigay na ayuda. May pabigas. Sino yan? Si Umali ba? Governor ba yon? Si Governor Umali. May pamigay na bigas. Yan, nabigyan din sila mama ng staff. Sayang pa yun, di ba? Bigas pa rin yun. And ayun nga, pauwi na kami. Tapos na bagasyon. Bye, Shani. Sarap ng buhay. Sarap buhay. Yan. Trabaho na naman tayo. Pero dadaan kami sa sa bayan. Mag sa school ng mga bata. Tama ng bag. We're here na. Ayan, time check. It's 17:27. 5:27. 5:30 round the dot. 5:30. Basta tayo lumalis. 1. Oh, hihina na ako. Nagano tayo, di ba? Nag-stop over tayo. Mas pinalinis. Pinalinis pa yung Sparkling clear. Kasi melib talaga ako doon sa tinesting dyan. For simula ng December, 15. Oo. Sinundo natin sila, Popsi. Andun pa rin yung square na nilinis nila. Yung acid rain. Acid Talaga. rain. Oo. Ikaw na. Yan na. Basta Tayo yan. mag-discuss. Hi, Shani! Malapit siya. I think it's Bye-bye. work. Sabi mo, bye, guys. It's really work. Hi guys. And really Bye, guys. Tatas na magsalita, no? Nag-order na lang ako ng pagkain sa Manhan. Yan. Or Manan. Kasi nag-crave ako dun sa fish tofu nila. Actually, meron akong gagawin dyan kasi kakarating lang namin, di ba? Kasi magluto pa ako. Gusto ko nang kumain ng fish tofu. Yan, kasi kami kanina, lang yung pinain namin french fries. Yan, gusto ko yung fish tofu. Tapos beef broccoli and then, lomi, favorite ni Chris. Kaya lang pinain ng anak ko kanina. Oo, nag-order na lang ako. That's it. Good morning, guys. Or tanghali pala. Ayan, tanghali na. Alas 9 ako nagising. Tapos, nagpaligo na agad ako ng aso. Ayan. Kasi sabi ko, kailangan mapaligo ako yung aso. Pagbalik ko. So, ayun. Nagawa ko naman. And then, ayun nga, nagugutom na ako kasi hindi pa pala ako nagkakape. Kahit kape, wala pa akong iniinom. So, mahapdi na sikmura ako. Yan, natulog kami ni Daddy. Launa na ata kanood nung Magnificent. Ano ba yun? Magnificent ang nasa isip ko eh. O basta yun. Yun sa aeroplano. Yun na wala ng 5 taon sa ere. Manifest. Magnificent. Manifest. And dapat kami ng alauna. Tapos, ayun nga, nagising naman ako mga alas 9. So, 8 hours din naman yung tulog ko. So, may energy ako para magpaligo ng aso. Kaya, nagawa ko. Then, syempre, diretso ligo na. So, yeah, nag-apply lang ako nung toner, tsaka serum. So, mamaya na ako mag-a-apply nung collagen elastin cream. Tapos, yung mga iba pa kasi kakain muna ako, gugutom na ako. Ayan, ready na ako bumaba, guys.
Nag-ano lang kami. Yung mga tira namin kagabi sa na in-order, yun lang ang ni-lunch namin. Ni-lunch. Yun lang ang inulam namin sa lunch. Then, hugas-hugas, ganun. So, mga pasado alauna na. Baba na tayo. Let's go! Hello guys! Magandang gabi. Ayan, super duper busy ko na naman. Kaya, hindi ako nakapag-vlog. Yan. And gusto ko na matulog agad. Nakapag-dinner na kami. Nakapag-ayos na sa labas. So, good night. See you tomorrow. Bawi na lang ako. Riko. Langya ka na, dadamba ka na naman. Parang anggaan mo So, ang dilim pa sa labas. Good morning, guys. Ang aming anti-poknut sopa. Excited ka na naman. May pasok si Tito Paps. Good morning, guys. No vlog for 2 days ata or 3 days. Ayan, na-busy ako. Gawa ng, lagi naman akong busy, diba? Gawa ng, dumating na yung ating, second batch. Partial stocks ng tretinoin cream. Ayan. So, wala. Inaano ko nga. Di ba wala masabi? Ayan, dapat ipapayos ko to kahapon. Hindi na ako nabalikan ni Mang Boy. Ayan, kasi gagawin kong labahan itong likod. Ayan, at anuin ko yung ni Dayan. Yung washing machine niya. Yan, kasi hindi nagagamit. And then, bala ko din bumili ng ng washing machine nga. Sabi ko yun na lang para at least, diba, maibenta ni Dayan sa akin. Ganon. So, pasensya na kasi lutang pa ako. Ayan, ang dami na namang gagawin. And, we need coffee na muna. Yan. Dahil may pasok na si Tito Paps niya. Si Chris na lang muna lakad kay Groot eh. Ginising na si Chris ni Groot eh. Plastic. Pandampot poops. Sama mo na anak si Poknat na. Excited yung Brutus oh. Sama na Paknit. Wala na pala kaming stocks ng pagkain. Colors. Kape muna ako at kahapon. May kape wala ako. Or na isang araw yun. Parang ma-edit-edit yung mga vlog. Sorry! Try nyo na ba to? Sarap nito guys. Premium instant coffee. Ayan. Ang favorite ko dito mocha latte tsaka vanilla. Pero ito laging left out kasi nga sa niya, sa nutty taste niya. So, nahalo ko siya dito sa Yan. Sa choco coffee. Para hindi masyado matapang. Morning. Ayun, dapat kahapon mag-grocery kami ni Daddy kaso dumating na yung partial stocks nung thread cream. So, yan. Nano ko sa kakahati ng stocks kasi yung Canada. Sobra. Ang daming order din. Sabi ko, hati muna tayo sa partial stocks na dumating. So, yan. And then mamaya ako sa shopping. Maglalagay ako.
Tapos pinagamit ko din siya kay Dayan. Ang ganda ng effect kay Dayan, mga sis. Grabe. So sabi ko, post niya. Kasi everyday, simula nung pinagamit ko siya, nagpipicture siya. Sabi ko, pag bonggang-bongga na, i-post ko para, di ba, may proof. And then, Kibilab, pinagamit ko Kibilab kasi ang dami niyang mga pimple marks, di ba? So, yun. Luto ako ng munggo. Naalala ko, Friday pa lang ngayon. And then, yun nga, may munggo ako dyan. So, syempre, tinapa flakes, pampalasa. Nagpako ako kay Chris sa baba. Ubus na yung yung stocks ko dito sa taas. Yan. Ang linamnam nito, guys. Kahit di na kayo maghipon or magbaboy. Tinapa flakes lang. Super linamnam. Bango. Available yan sa Shopee namin, guys, ha. May nag-restock na si Rico. Nakagawa na ulit si Nene. And laging fresh yan. Yan. God bless you. Bahing ka na naman ng bahing, anak. Ayun, konti lang nilagay ko kasi sobrang sobrang lasa na niyan. Yan. And then malinis ang pagkakagawa niya. Tingnan niyo naman yung niya, yung mga flakes niya. Ayan, talagang pa. Linis, 'di ba? Oh, walang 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 mga buto-buto or tinik. Yan. Purong-purong tinapa flakes talaga siya. Tapos, iano natin siya dito. Yan. Tapos mga gulay na lang. And, yun na. Ayan, patulog na naman, guys. Yung kasunod na ko, na clip ko. Sobrang busy. Ayan, good night. See you bukas. Promise kapag, bukas pala, mag-grocery kami ni Daddy. So, sana makapag-vlog. Tapos, mamimili ako sa SM ng mga few items na kailangan ko dito sa bahay. So, night. Night, taray. Makain kami ng mais kasi bumili ako kanina ng mais sa kay Manong kasi kawawa namang gabi na ang dami niya pang tinda, so bumili na lang ako ng isa nga lang nabili ko. So, sabi ko kakain kami, katabi siya nung andok, so yun, pero masarap. Tamis siya. Nerd.